Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Puluan. It's already 9:55. Mga kabiso, kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kasama din natin ang titindig sa mga pinaglalaban nyo sa buhay nyo, DJ Titan Jello. And this is SPG as in Super, Backner and Secret File ng ating kabisyo na si Nicole. Si Nicole na naging groupmate ang kanyang crush na si Javon. At biglaan na lang may nangyari sa kanila sa kalagitnaan ng brownout sa isang Airbnb. Ang hindi nila alam, meron palang naka-install na CCTV. Yun lang, baka nahuli doon. Yun yung pangamba niya. At the same time, na-disappoint siya kasi hindi siya yung naging bagong girlfriend ni Javon. Tinikman lang, pero hindi pinanindigan. Ay, sakit. Ikaw, dude, tinikman, pero... Sinubukan. Ah, Diba yung sinubukan? sinubukan? Nagkasubukan. Pero, Oh, walang pinahinatnan. Yun lang yun. So, ganun din yung ginawa ni Javon? Hindi, iba yung sa kanya eh. Talagang sinadya niyang tikman. Sa kanya sinadya eh. Sa amin, pinag-usapan namin maigi eh. Wow! In fairness sa'yo, futuristic. Planner. Ang tawag, prepared. Ay, nako. Ngayon, meron tayong live commenters. Eto. Pakinggan natin sila sa kanilang mga komento sa ating SPG Secret File. Kasi mukhang gawain nila yung ganun eh. Yung tipong invite nila somewhere, tapos may nakasetup pala na video. Yung ganun. Di lang natin sure. Dito naman natin sa pinaka-bata, matanda. Pinaka-bata to kasi hindi pa nagkakabuko. Okay, laban. Aris, pasok. Anong masasabi mo? Dapat kasi bago nila ginawa yun, inaano muna nila yung lugar. Tinitingnan muna kung may CCTV or may tao. Kasi pwede ngang malagyan kasi nangyari na rin yun eh. Kanino? Sa kaibigan ko. Nangyari na yun sa kaibigan mo. So, kumalat ba yung video? Hindi. Hindi naman. Magaling siyang magtago. Magaling magtago ng muka. Hindi, magaling siya magtago ng camera. Sinetap yun ng kaibigan mo yung camera. Oo, sinetap. Pero hindi alam nung babae. Siyempre hindi. Kasi pag alam ng babae, hindi na niya gagawin or Ano yun? Top view, bottom view? 360. Parang walang dull moment. 360 para walang talo mo. Dapat pinag-aaralan mo yung lugar kung saan mo ilalagay. Talaga? Kahit nirerentahan mo lang, pag-aaralan mo. Oo. Ano yun? Meron pang yung tawag dun sa visit na gano'n? Area visiting, parang ganun. Site visit. Site visit? Taray, engineer yarn. Hindi, na-apply ko kasi yung dati kong trabaho. Anong dati mong trabaho? Dati kong trabaho kasi is bartender. Ang kalaban namin is CCTV. Okay. Kasi kapag may CCTV, hindi kami masyado makapagtago ng tip. So, So pinag-aaralan namin kung saan nakatago yung CCTV, kung saan yung active, kung active ba or hindi. Ano yung posisyon nila? paano yung posisyon? Oo, kaya yun. Kaya okay. medyo na-apply. Na-apply mo talaga sa sarili mong Ng kaibigan buhay. ko. Nadulas ko na eh! Nadulas ko na eh! Kaya ayoko nagko-comment. Pakinggan naman natin yung susunod nating commenter. Laban. Ayan, ang gaganda. Kaya nga, Titan Jello, parang nakaka-relate ka dun sa mga sinasabi nila. Ito. Harold, ikaw yan. Ano sinasabi? Anong masasabi mo sa sender natin?
Ano ba masabi? Kasama ka ba namin ngayon? Etong si Harold. Hindi ako sigurado kay Harold kung nandito ba yung President. presensya Yung niya. kaluluwa niya yata nasa baba. Ito. Sir Jao. Ito, si Sir Jao malupit magko-comment to. Mga bisita namin doon sa loob ng booth ngayon, ha? Sorry. Si ate, for sure, kasi pinapakinggan ko kanina, for sure, kasi ang project nila is mga more on production. For sure, Mascom to, no? Oo. Ay, eto si Jao ay mass communication student, tapos ngayon ay nasa media industry. Yes, as a video editor din. Oh. Kasi ma'am, tong si letter sender, halatang sorry pero parang tingin ko sa kanya, parang, ang motibo niya sa grupo is hindi talagang pag-aaral, hindi group project, kundi parang landi lang. Sorry. Pero kasi, dati akong Mascom students, ganyan talaga pag sa isang group project, pag sa Mascom. May ginawan ka na rin ng ganyan? Hindi, parang parang, wala naman. Na parang gusto mo siya maging kagrupo kasi, Oo, yun. naalala ko yun, uy! Alin ma? Alin ma? Yung kasama mag-OJT dito na school mo. Oo, tago natin sa pangalang. Wag na Charot! Charot lang, may pamilya ka na ngayon. Oo. At saka yung nga kasi, minsan kasi pag sa ganyang group project, parang nagiging opportunista ka pag yung nakagrupo mo yung crush mo or yung mga trip mo nakaklase Nagiging opportunista. Parang gano'n kasi danas namin yan dahil Mascom students kami dati. Yung mga, syempre, mga bata pa kami noon, yung mga crush sa mga classmate, ganyan. Ngayon, ito naman si ate, siguro parang parang hindi niya pinili yung lugar na paglalandi niya kasi sa editing sa editing na gawain Sana man lang yung inaya man lang niya mag-inom sana ganyan. Kasi wala siyang privacy ron. Wala Grabe siyang privacy naman. ron. Pag nag-inom, saan naman sila didiretso? Marami namang mga budget friendly na mga tutuluyan. Budget friendly. Magkano ba ang pinaka-budget friendly Kasi dyan? dito sa bandang Maynila sa May Paco meron diyan 385. So, Anong color? Pula siya. Pula. Dito sa bandang Quirino Avenue papuntang Taf na. Ayun nga. Doon, marami Meron ron doon. May garahe doon, wala. Walang garahe. Ano lang siya, parang papasok ka lang sa isang building lang yan. Bakit? Alam na alam. Katapat niya malapit sa fast food. Malapit sa fast food. Para pa LRT na yun ng na Quirino. Tsaka dapat yun naganap yun sa sa Airbnb. Tapos nag-brand out. Gaya ng sinasabi niya kanina regarding sa CCTV. Yung CCTV kasi, pagkakaalam ko lang, kahit madilim siya, parang meron siyang may Night vision. Night vision. Kaya ang lesson diyan, dapat halimbawa may ganyang kaganapan, checkin niyo muna yung lugar kung may CCTV. Halimbawa, madilim. Kahit madilim kasi, makikita naman yun, yung phone mo, camera ng phone mo, i-open mo, tapos tapat mo sa mga kisame. Pag may pulang lumabas sa camera mo, yung CCTV yun. Pag may pulang lumabas? May pulang ilaw. Kasi madedetect ng yun Madedetect ng camera phone mo yun May ganun? May ganon. Yun. Patay tayo dyan. Charot! Okay, maraming salamat, Thank you Jao. po. Ang dami naming mga natututunan sa aming mga bisita ngayong gabi. Pakinggan naman natin ang isang profesor. Mark Joseph Guerrero. Hello, yun nga. Parang ako natuto, no? So, yun nga, about sa school project. Ako, relate na naman. Tuwing talaga pupunta ako dito, medyo nasa site sa akin, Kung yung sa project nyo, kung alam nyo naman na ganun, dapat din na lang kayo nag-school project. Ginawa nyo pang dahil yung school project nyo. Pero kung ako teacher nyo, drop na kayo. Retake nyo na lang yung next sem. Kasi anong nangyari niya, kung sa CCTV, kung nagkataon yan, nasa na yan, mais. Ano yung mais? Mais, corn site. Ginawa ng Ginawa ko ng mais. Kasi parang dating nun, kasi yung CCTV, hindi mo sure nga kung maitim lang yan o madilim lang yan. Mamaya, pag nilagyan ng brightness yan, kitang-kita kayo. Yung parang mayroong mga nag-acrobats, may nagtitricks. May mga nag-handstand. Ganun. Ano, nag-handstand? Ano diba, nag-short film sila, di ba yung short film, nagmukhang Yung short film naging Naging short, Can you be my daddy? Ganun.
Nag-ibang ano na, parang pang ano, alam mo na yun. Oh, gets Iba nila, pala gets nila. yun, no? Oo. May story pala May story talaga, na, no? Oo. Oo. Parang ano, alam mo yung, hindi mo masabi kasi mamaya mablip ako eh. Okay lang, sige, tanggap ka namin. Oo. Pero sa akin, as ano, wala akong na-encounter sa akin na ganyan. Kasi wala namang hindi mo nagpa-project ng short film eh. Medyo mahirap na, baka mamaya ma-aksidente yung bata eh. Pag tinanong kasi, ito, seryoso. Kasi pag nag-short film ka, napa-project, tatanungin ka eh. Okay, nagpa-short film ka, paano kung may ma-aksidente? Kasi nag-short film eh. Hindi area ng school yun eh. Ang mangyayari niyan, tatanungin yung professor, ba't nagpa-short film ka kasi may aksidente? Sa iyong putok nun. Baga liability pa, gano'n. Liability ng professor yun. Kaya, pero syempre, dahil sa subject matter nila, since mass comm sila, talagang Kailangan nila Kailangan mag-field. talaga nila mag-film. Kaya so, huwag naman kayo mag-film na mayroong, alam niyo. May something na magaganap na kakaiba. May init ng katawan ng kasama. Ganun, parang ganun. Yan, ayan na. Delikado yun. Narinig niyo ang sabi ni Prof. Getio, alam niyo na. Oh. Yes. At syempre, hindi natin papalagpasin yung opinion ni Titan Jello. Wala akong opinion. Ang gaganda ng mga sinabi ng mga kasamahan natin ngayon dito. Relate ka? Hindi. Parang, habang nagsasalita si Titan Jello, labas sa ilong ang kanyang mga sinasabi. Hindi, totoo yun. Huwag, tama silang lahat eh. May tamang pagkakataon para sa ganung bagay. Akala ko may tamang anggulo. Di ba? Ilugar mo naman. Yung init ng katawan ay dapat ilugar natin sa tama. Oo. Para hindi tayo mapahamak. Tsaka sabi nga ni Nicole Ayala, paglande ang pinairal, sira ang pag-aaral. Yan. So, unahin niyo muna yung pag-aaral niyo. Bago landi. Totoo. Tsaka, dude, paano kapag biglang may lumabas sa mais nga, sa corn site, na mukha mo, tapos kumalat sa campus ninyo, edi parang scandal na yun. Mhm. So, ikaw ba kaya mo na i-handle yun? Tama. Paano ka magre-respond sa ganun? Diba? Sasabihin mo ba na, hindi, AI lang yan, gawa-gawa lang yan. Lahat kayo nagpunta dun sa sa Airbnb. So, hindi nyo may pagkakaila na yun yung lugar na pinagganapan. Totoo. So, medyo alalay lang din sa mga galawan. Tama. Lalo-lalo na sa mga hindi nyo naman jowa. Tama. Kumbaga, magpa-label muna kayo. Tapos kapag nagpa-label kayo, edi, tsaka na ninyo Bakbakin ng bakbakin. Manawa kayong bumakbak. Ikalma daw ang sarili at ang Yes. Kalmahan nyo lang. Tsaka, ako naniniwala talaga ako na may tamang oras, tamang lugar, tamang sitwasyon sa lahat ng bagay. Ako, dude, late bloomer ako eh. Yan. Tinapos kong, Ako din. Ano? Sige, kwento mo na sa'yo. Nabingi ako? Kwento mo na sa'yo. Parang hindi ko matanggap, Titan Jello. Na late bloomer ka din. Kwento mo na sa'yo. Ako nga late bloomer, wag mo isama sarili mo. Sige. Kwento mo na sa'yo. Late bloomer ako. So, yung mga paglalandi-landi na ganyan, hindi ko naman sinasabing gayahin nila ako Mhm. Ayaw din naman natin yung maging sobrang matandang dalaga na yung peg mo, 'di ba? Kumbaga, iligtas mo yung sarili mo sa teenage pregnancy. Yan. Ayan. Iligtas mo yung sarili mo sa mga maagang responsibilidad. Yan. Yun yung na-realize ko sa sarili ko nung hindi ako nag-boyfriend nung nag-aaral ako. Mhm. At hindi ako lumandi nung nag-aaral ako na parang, okay din pala na natapos ko yung pag-aaral ko kasi nung nagpaligaw na ako, nung nagtatrabaho na ako, legal na. Yan. Na hindi ko kailangang magtago, na hindi ko kailangang humingi ng sorry Yes. kasi may kinita ako, yung mga ganon. At may sarili ka pang kita ng pera. Tama. Tsaka medyo mas matalino ka pagdating ng mga ganong klaseng edad pag nakatapos ka ng pag-aaral. Kasi iisipin mo na, ang mahal ng ganitong gastusin. Gawain. Oo. Anong gawa? Ang mahal ng ganitong gawain. Ang mahal kasi ng pag-check-in, gano'n. Dapat siya yung gumastos, gano'n. Nahuhuli talaga to si Titan Jello eh. Dude, ano ba naman yun? Ikaw, hindi ka late bloomer. Late bloomer ako. Nakailan ka na ba nung... Sa'yo, di ba sabi mo dapat kailangan legal lahat? Oh. Ay, illegal sa akin lahat.
Grabe! Ay, nako. Kakaiba talaga yung pagka-illegal ng iyo, dude. Anyway, kabisyo, eto legal naman. Padala kayo ng inyong mga sikreto sa amin at huwag kayong magkalala, hindi naman namin nire-reveal yung tunay ninyong pagkakakilanlan. Kaya naman, kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to us, rocketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik ni Titan Jello. Kasama pa rin ang titindig sa mga ipinaglalaban nyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. Para nag-iisang basta princess, DJ Rocky Tera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!